Sa panahon ng kaguluhan, kapag ang mundo ay tila nawawala sa ayos at ang ating puso ay binabagabag ng takot at pagkalito, isang paalala ang bumubulong sa ating kalooban. Huwag kang matakot, sapagkat kahit nasa gitna ng unos, may tinig na mas malakas sa lahat. Ang tinig ng Diyos na nagsasabing, "Ako'y narito, hindi kita iiwan." Kaya't sa oras na ito, iwan muna natin ang alingaw-ngaw ng problema at ibaling ang ating puso sa katahimikan ng panalangin. Dahil sa bawat paglapit natin sa Diyos, nagiging malinaw na may pag-asa pa, may liwanag pa, at higit sa lahat, may kapayapaan na di kayang ibigay ng mundo. Dumaranas man ng kapighatian ng matuwid, inililigtas siya ng Panginoon sa lahat ng ito. Mga Awit, chapter 34, verse 19. Ngayon, sa ating paghahanda sa panalangin, tahimik nating suriin ang ating puso. Bitawan natin ang lahat ng bumabagabag, mga balita ng takot, mga iniisip na walang kasiguraduhan, at mga damdaming nagpapabigat. Hayaan nating ang Diyos ang kumilos, ang Kanyang kapayapaan ang yumakap sa atin, at ang Kanyang salita ang magsilbing liwanag sa dilim. Tayo'y lumapit ng may pananampalataya. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Amang nasa langit, Ikaw na aming ilaw sa dilim, aming kanlungan sa panahon ng unos, at aming matatag na muog sa gitna ng kaguluhan. Kami po ay lumalapit sa iyo ngayon ng buong kababaang loob at pananampalataya. Sa gitna po ng magulong takbo ng mundo, Panginoon, kami ay tila mga batang ligaw sa gitna ng malawak at maingay na lungsod. Bawat araw ay tila may panibagong suliranin, panibagong balita ng karahasan, kalamidad, digmaan, kagutuman, pagkawatak-watak, at kawalan ng katarungan. Minsan, kami po ay natatakot. Minsan, kami ay napapagod, at sa maraming pagkakataon, nawawalan kami ng direksyon. Kaya't narito po kami, Panginoon, dumudulog, humihingi ng iyong liwanag at kapayapaan. O Diyos, sa gitna ng kaguluhan ng aming paligid, bigyan mo po kami ng kapayapaang hindi kayang ilarawan ng mundo. Hindi ang kapayapaan na pansamantala o nakabase sa katahimikan ng paligid, kundi ang kapayapaan na nagmumula sa iyo. Ang kapayapaang matatag kahit sa gitna ng unos. Ang kapayapaang payapa pa rin kahit hindi naiintindihan ang mga nangyayari. At ang kapayapaang nagpapalakas sa amin kahit kami ay sugatan at pagod na pagod. Kapag ang paligid namin ay puno ng ingay ng mga negatibong salita, ng pagkakagulo at pagkakabahagi, ng takot at ng pagkawalang pag-asa. Turuan mo kaming manahimik sa iyong presensya. Turuan mo kaming pumikit sa mga bagay na panandalian at ituon ang aming paningin sa iyong walang hanggang pagmamahal. Panginoon, kalmahin mo ang aming puso gaya ng pagpapayapa mo sa dagat noong ikaw ay nasa bangka. Sa isang salita mo lamang, Panginoon, ang bagyo ng aming kaluluwa ay maaaring tumahimik. Patawarin mo po kami kung minsan kami ay masyadong abala sa paghahanap ng solusyon sa aming sarili. Patawarin mo kami kung sinusubukan naming kontrolin ang lahat, ang aming kinabukasan, ang aming pamilya,
ang aming kapalaran na para bang nakalimutan naming ikaw ang Diyos ng lahat ng bagay. Tulungan mo kaming muling manampalataya ng buo. Tulungan mo kaming isuko ang aming takot, pangamba at pagdududa sa iyo. Sa mga oras na kami pinanghihinaan ng loob dahil sa personal na kaguluhan, problema sa pamilya, pagkakawatak-watak ng relasyon, kawalan ng kita, kalimutan, kalituhan sa desisyon, at mga lihim na sakit sa loob. Ikaw ang maging aming lakas. Maging kapayapaan ka po sa bawat puso naming naghahanap ng sagot. Maging kalakasan ka po sa mga oras na kami ay hindi na makabangon. Maging pag-asa ka po sa gitna ng kawalan. O Diyos, hindi mo ipinangakong magiging madali ang buhay. Ngunit ipinangako mong hindi mo kami iiwan kailanman. Kaya't Panginoon, kumakapit kami sa iyong pangako. Sa gitna ng magulong mundo, ikaw ang aming sigurado. Sa gitna ng kalituhan, ikaw ang aming gabay. Sa gitna ng kawalang katiyakan, ikaw ang aming tanging kasiguraduhan. At kung sakaling kami ay mapuno na ng pangamba at hindi na makapagdasal, paalalahanan mo kami na sapat na ang tumahimik at maramdaman ang iyong presensya. Sapagkat kahit hindi kami makapagsalita, naririnig mo ang bawat tibok ng aming puso, bawat buntong hininga at bawat pumatak na luha. Hindi kami kailanman nag-iisa sapagkat ikaw ay Diyos na laging kasama. Panginoon, hinihiling po namin na gamitin mo ang kaguluhang ito para sa kabutihan. Sa pananampalatayang palalalimin, hayaan mong kami ay maging bahagi ng plano mong iyon. Bigyan mo po kami ng pananaw na higit pa sa aming sarili. Turuan mo kaming maging tagapagdala ng kapayapaan sa ibang tao. Na kahit kami ay dumaan din sa unos, kami ay maging saksi ng iyong katapatan. Aming Diyos, ang kaguluhan ng mundo ay hindi hadlang para maghari ka. Kaya't hayaang maghari ka sa aming puso ngayon. Maghari ka sa aming mga pamilya, sa aming mga tahanan, sa aming mga desisyon, at sa aming mga kinabukasan. Maging ang bawat sulok ng aming buhay na magulo, ikaw na po ang umayos at magbigay liwanag. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat sa iyo may katiyakan sa gitna ng gulo, may pag-asa sa gitna ng kawalan, at may kapayapaan sa gitna ng bagyo. Kami po ay patuloy na magtitiwala. Kami po ay patuloy na mananampalataya. Kami po ay patuloy na susunod kahit sa gitna ng kaguluhan. Sapagkat alam naming ikaw ay Diyos na tapat at makapangyarihan. Ikaw po ang aming panalangin sa ngalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas at hari ng kapayapaan. Amen. Aming Diyos na mapagmahal at laging mahabagin, muli po kaming lumalapit sa iyo, hindi bilang mga taong matatag, kundi bilang mga pusong pagod, isipang gulong-gulo at damdaming hindi mapakali. Sa bawat araw na lumilipas, tila parami ng parami ang tanong na hindi masagot. Ang suliraning hindi matapos at ang damdaming hindi matahimik. Kaya't ngayon, Panginoon, hinihiling naming muli ang iyong kapayapaan. Kapayapaang buhay, malalim at tanging mula sa iyo lamang. Sa gitna po ng panloob naming kaguluhan, mga iniisip na paulit-ulit,
mga pangyayaring hindi namin matanggap, at ang sugat na pilit naming itinatago. Hinihiling po namin, Panginoon, yakapin mo kami. Wala kaming ibang takbuhan kundi Ikaw. Kapag kami hindi na alam ang gagawin, Ikaw ang aming pag-asa. Kapag kami gulong-gulo na ang damdamin at nabubulag sa emosyon, Ikaw ang aming liwanag. Turuan mo po kaming tumahimik sa iyong presensya. Hindi ang katahimikang walang tunog, kundi ang kapahingahang may kasamang pagtitiwala. Ang tiwalang kahit hindi namin kontrolado ang lahat, kontrolado mo ito. Kahit hindi malinaw sa amin ang kasalukuyan, hawak mo ang aming bukas. Kahit masakit ang nangyayari ngayon, may layunin ka sa lahat ng ito. Panginoon, sa mga oras na kami ay sinusubok, hindi lang sa panlabas, kundi sa kaibuturan ng aming pagkatao, turuan mo kaming humawak sa iyong salita. Ipaalala mo po sa amin na hindi namin kailangang lutasin ang lahat, sapagkat Ikaw ang Diyos na may alam ng lahat. Hindi namin kailangang pasanin ang mundo, sapagkat Ikaw ang Diyos na may hawak ng mundo. Panginoon, linisin mo po ang aming puso sa anumang alalahanin na nagpapabigat sa aming loob. Hipuin mo po ang aming mga damdamin, takot, galit, pagdududa, inggit, sama ng loob, panghihinayang. Lahat ng ito ay iniaalay namin sa paanan ng iyong trono. Palitan mo po ito ng kapanatagan, katiyakan at lakas mula sa iyo. Turuan mo kaming tumingin hindi sa laki ng aming problema, kundi sa laki ng aming Diyos. Sa panahong kami ay hindi nauunawaan ng iba, o kami man mismo ay hindi maintindihan ang aming sarili, paalalahanan mo kaming Ikaw ay Diyos na hindi naghuhusga kundi umuunawa. Diyos na hindi nagsasawang umaalalay, makinig at umibig kahit kami ay paulit-ulit na mahina. Salamat po, Panginoon, dahil ang iyong kapayapaan ay hindi base sa sitwasyon kundi sa presensya mo sa buhay namin. Salamat po sapagkat kahit sa gitna ng pinakamalalim naming kaguluhan, may tinig kang nagsasabing, "Anak, ako ang iyong kapahingahan. Ako ang iyong sandigan. Ako ang iyong Diyos. Hindi kita iiwan." Kaya, Panginoon, sa lahat ng ito, kami ay muling sumasandig sa iyo. Sa iyo ang aming tiwala, sa iyo ang aming pag-asa, sa iyo ang aming buhay, sa pangalan ni Jesus, na aming tagapagligtas at prinsipe ng kapayapaan. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyo kami muling lumalapit, dala ang bigat ng aming puso para sa mundong aming ginagalawan. Isang mundong puno ng sigalot, pagdurusa at ingay. Isang mundong tila palayo ng palayo sa iyong kalooban. Ngunit naniniwala kami, Panginoon, na ang iyong kamay ay hindi kailanman maikli, ngunit abutin ang lahat ng nasasaktan, nawawala at naguguluhan. Panginoon, sa bawat balita ng digmaan, karahasan at pagkakawatak-watak, kami ay lumuluha. Sa bawat batang umiiyak sa gutom, sa bawat ina na nagluluksa, at sa bawat ama na nawala ng trabaho at pag-asa, kami po ay sumasamo sa iyo. Tumingin ka, O Diyos, sa iyong nilikha. Kaawaan mo po ang mga sangkatauhan. Tulungan mo po kaming makita na kahit sa gitna ng gulo,
Ikaw ay Diyos na buhay, gumagawa at hindi natutulog. Sa bawat bansa na nilalamon ng galit, kasakiman at kapangyarihan, dalangin po namin ang iyong paghahari. Sa mga lider ng mundo na nakakalimot sa kabutihan, ilawan mo po ang kanilang isipan. Ipaalala mo na tunay na kapayapaan ang hindi nagmumula sa armas, kapangyarihan o kayamanan, kundi sa iyong katotohanan, katarungan at pagmamahal. Panginoon, hindi rin po mismo bilang mga ordinaryong tao ay minsan nagiging bahagi ng kaguluhan. Minsan kami ang nagkakalat ng ingay sa halip na katahimikan, ng galit sa halip na kapayapaan, ng pagkakanya-kanya sa halip na pagkakaisa. Patawarin mo kami, linisin mo ang aming puso at gamitin mo po kami bilang mga kasangkapan ng iyong kapayapaan. Turuan mo kaming magpakumbaba at manalangin ng may malasakit. Huwag kaming tumingin lang sa sariling suliranin, kundi bigyan mo po kami ng puso na nakikiramay at dumadalangin para sa buong daigdig. Huwag kaming mawala ng pag-asa kahit ang paligid ay tila malayo na sa kabutihan, sapagkat alam namin, Panginoon, na Ikaw ay Diyos na hindi nabibigla, hindi nagbubulukan at kailanmay hindi natatalo. Ikaw po ang Diyos na may hawak ng kasaysayan. Ikaw po ang simula at wakas, at kung ano man ang kaguluhang aming nararanasan ngayon, alam naming hindi ito ang wakas, sapagkat ang huling salita ay sa iyo lamang nanggagaling. Kaya't sa gitna ng kaguluhan ng mundo, sa pagitan ng mga sirenang sumisigaw ng panganib, ng mga gutom ng tiyan, ng mga giyerang walang saysay, at ng mga pusong nawawala ng pag-asa, nagtataas kami ng isang taimtim na panalangin. Panginoon, idaloy mo ang iyong kapayapaan sa buong mundo. Baguhin mo ang puso ng tao, simulan mo sa amin. Gawin mo kaming ilaw sa dilim, tinig ng kabutihan sa gitna ng sigawan, at kamay ng awa sa gitna ng karahasan. Naway ang bawat araw ay maging hakbang papalapit sa kapayapaang mula sa iyo. At kahit hindi namin makontrol ang buong mundo, alam naming kontrolado mo ito. Kaya't sa iyo po namin isinusuko ang lahat ng takot, galit at kaguluhan. Panginoon, Ikaw ang aming tanging pag-asa. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, ang aming kapayapaan at tagapagligtas. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, Panginoon ng langit at lupa, sa oras pong ito ay lumalapit ako sa iyo. Dala ang isang pusong pagod, isang isipang magulo, at isang espiritong tila nauupos. Wala po kaming maibubuga ngayon kundi ang aking kahinaan. Wala po akong dalang lakas kundi ang katotohanang kailangan kita ngayon, higit kailanman. O Diyos, napakarami pong nangyayari sa aking paligid at sa loob ng aking kalooban. Parang sabay-sabay ang unos. May mga problema akong hindi alam kung saan magsisimula. May mga tanong akong paulit-ulit kong tinatanong sa sarili ko at sa iyo, pero tila wala pa ring kasagutan. Parang nawawala na ako sa gitna ng lahat ng ito, Panginoon. Parang nawawala ako sa sarili ko. Parang napakalayo ko sa iyo. Hindi ko na po alam kung tama pa ba ang mga ginagawa ko. Minsan, pilit kong pinanghahawakan ang pananampalataya ko, pero parang dulas-dulas na ito.
Minsan, pilit akong nananalangin, pero tila walang sagot. Minsan, sinusubukan kong ngumiti, pero sa loob ko ay wasak ang damdamin. Panginoon, nakakapagod na. Totoo po, pagod na ako. Hindi lang sa pangyayari, kundi sa mismong sarili ko. Sa mga gabing hindi ako makatulog sa dami ng iniisip, sa mga araw na pakiramdam ko'y wala na akong silbi, sa mga panahong ang damdamin ko'y parang basag na salamin, pinipiraso ng takot, lungkot, galit at panghihinayang at pangungulila. Panginoon, dinirinig mo po ba ako? Panginoon, dinirinig mo pa ba ako? Pero sa kabila ng lahat ng ito, narito pa rin ako, lumuluhod, tumatawag, humihinga ng pag-asa. Kahit pa kaunti na lang. Sapagkat kahit pa ako'y gulong-gulo, naniniwala akong hindi ka nagbabago. Kahit ang puso ko ay pabago-bago, ang iyong pag-ibig ay palaging tapat. Hindi ka kagaya namin, Panginoon, na madaling mapagod o magsawa. Ikaw ay Diyos na hindi sumusuko kahit kami ay halos bumitaw. Patawarin mo po ako, Panginoon, sa mga panahong pinagdududahan kita, sa mga oras na inuuna ko ang takot kaysa sa tiwala, sa mga pagkakataong akala ko'y ako na lang ang dapat umako ng lahat, sa mga oras na hindi ko na iniisip ang presensya mo dahil sa dami ng ingay sa mundo at sa loob ng puso ko. Linisin mo po ako, hugasan mo ang puso ko sa lahat ng pagdududa, galit at pagkabigo. At ngayon, Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng bagay na bumabagabag sa akin, lahat ng bagay na hindi ko kayang kontrolin, lahat ng iniisip ko gabi-gabi, lahat ng sakit na hindi ko masabi kahit kanino, lahat ng hangaring itinatago ko na lang sa katahimikan, lahat ng sugat na hindi kita alam kung kailan hihilom. Sa iyo ko po ibinibigay, Panginoon. Ipaalala mo po sa akin, O Diyos, na sapat ka, na sa gitna ng kaguluhan, ikaw ang katahimikan, na sa gitna ng kawalang katiyakan, ikaw ang katiyakan, na kahit tila walang sagot ngayon, ang katahimikan mo ay hindi katumbas ng kawalan ng malasakit. Ang katahimikan mo ay paanyaya para sa mas malalim na pagtitiwala. Palitan mo ang aking gulo ng kapayapaan. Palitan mo ang aking takot ng tapang. Palitan mo ang aking pagkalito ng direksyon. Palitan mo ang aking panghihina ng kalakasan mula sa iyong espiritu. Palitan mo ang aking pagdududa ng pananampalatayang muling sumasampalataya kahit hindi pa nakikita ang resulta. Panginoon, kung ang pananampalataya ko ay isang sinulid na lang, pakahawakan mo ito. Kung ang panalangin ko ay isang buntong hininga na lang, tanggapin mo ito. Kung ang pagkatao ko'y tila basag, buuin mo ako muli. Sa wakas, nais kong sabihin, kahit gulo ang lahat, ikaw pa rin ang pipiliin kong lapitan. Ikaw pa rin ang Diyos ng puso kong sugatan. Ikaw pa rin ang liwanag sa isip kong malabo. Ikaw pa rin ang Diyos ko, hindi dahil perpekto ako, kundi dahil tapat ka, mapagmahal ka, at hindi ka kailanman nagkukulang. Salamat, Panginoon, hindi dahil tapos na ang problema, kundi dahil kasama kita sa gitna nito. At iyon ang tunay na kapayapaan. Sa pangalan ng aming tagapagligtas, si Jesus,
na siyang kapayapaan sa gitna ng unos. Amen. Sa pagsilang ng bagong umaga, kasama ng liwanag ng araw, ay may panibagong pag-asa na ibinibigay ng Diyos. Pag-asang magbago, magsimula muli, at humingi ng kapatawaran. Ang kanyang awa ay laging sariwa tuwing umaga, at ito ang paanyaya niya sa atin, na huwag tayong manatili sa bigat ng kahapon, kundi tanggapin ang kanyang pagpapatawad ng may kababaang loob. Sa ating paggising, nararapat lamang na tayo'y lumapit sa Kanya, humingi ng tawad at magtiwala na tayo'y tinatanggap at minamahal pa rin. Ang pag-ibig ng Panginoon ay hindi nagmamaliw, at ang Kanyang kaawaan ay walang kapantay. Ito ay laging sariwa tuwing umaga. Dakila ang Kanyang katapatan. Panaghoy, chapter 3, verse 22 to 23. Bago tayo manalangin, sandali tayong manahimik at kilalanin ang ating mga pagkukulang, mga salita, kilos, o kaisipang hindi naging kaaya-aya sa mata ng Diyos. Huwag tayong matakot na lumapit sapagkat Siya ay Diyos ng habag at pag-unawa. Sa umagang ito, ialay natin ang ating sarili sa Kanyang biyaya. Bitawan ang anumang galit o pagsisisi at tanggapin ang kapatawarang magpapalaya sa atin upang mamuhay ng mas malinis, mas mapayapa at mas may layunin. Halina at sabay-sabay tayong manalangin sa Panginoong Diyos na buhay. Amang mapagmahal at walang kapantay ang kabutihan, sa unang sinag ng araw na sumilip sa kalangitan, muli akong lumuluhod sa iyong harapan na may pusong puspos ng pasasalamat. Sa katahimikan ng umaga, habang ang mundo ay unti-unting nagigising mula sa mahimbing na pag-idlip, ikaw ang una kong inaalala. Salamat sa bagong araw na ipinagkaloob mo sa akin. Isang pagkakataong muli upang mabuhay, magmahal, at matutong sumunod sa iyong kalooban. Salamat sa hangin na aking nilalanghap, sa init ng araw na humahaplos sa aking balat, at sa mga tunog ng kalikasan na tila paanyaya mo sa isang araw na may pag-asa. Ang lahat ng ito ay paalala ng iyong walang sawang pagkalinga at hindi matatawarang pagkakaagapay sa bawat takbang ng aking buhay. Hindi ko may kakaila, O Diyos, na sa mga nakalipas na araw ay marami akong naging pagkukulang. Sa gitna ng aking kahinaan at pagkataong marupok, ako'y madalas nawawala sa tamang landas. Maraming beses akong tumalikod sa iyong mga paalala. Pinili ang tahakin, ang landas na sariling pagnanasa kaysa sumunod sa iyong kalooban. Nakalimutan kong ikaw ang tunay na ilaw, habang nilulunod ko ang sarili sa dilim ng kasalanan at pagkamakasarili. Kaya sa umagang ito, Panginoon, dumudulog ako sa iyo na may puso't kaluluwang nagkukumbaba, handang aminin ang aking mga pagkakasala at taus-pusong humingi ng kapatawaran. Patawarin mo ako, Ama, sa lahat ng sandaling hindi ko ikaw kinikilala bilang sentro ng aking buhay. Sa mga pagkakataong sinaktan ko ang damdamin ng aking kapwa,
at sa mga sandaling hindi ko naging daluyan ng iyong pag-ibig. Itinataas ko sa iyo ang aking buong pagkatao, basag, sugatan at nangangailangan ng iyong kagalingan. Linisin mo ang aking puso, Panginoon, mula sa lahat ng inggit, galit at kayabangan. Palitan mo ito ng kababaang loob, ng malasakit sa iba at ng pananabik na laging makasunod sa iyong kalooban. Hinihiling ko po, O Diyos ng awa, na sa bawat patak ng iyong grasya ay matutunan kong magpatawad sa aking sarili at sa mga taong nakasakit sa akin. Turuan mo akong makita ang kagandahan ng kapatawaran, ang kalayaang dulot nito sa puso, ang liwanag na ibinubunga sa madilim na damdamin at ang muling pagkakabuo ng pagkakataong minsang nag-iba ng kasalanan. Sa oras ding ito, O Diyos, hinihiling ko ang iyong paggabay sa buong araw na ito. Sa bawat takbang na aking tatahakin, sa bawat salitang lalabas sa aking bibig, at sa bawat desisyong aking gagawin. Naway ikaw ang maging liwanag at gabay. Bigyan mo ako ng talas ng isipan upang makita ko ang tama at ng tapang ng loob upang piliin ito kahit mahirap. Palakasin mo ako, Panginoon, lalo na sa mga oras ng tukso. Paalalahanan mo ako sa bawat segundo na ikaw ay naruroon, nagmamasid, nagmamalasakit at gumagabay. Ituro mo sa akin kung paano maglingkod ng buong puso, magmahal ng walang hinihintay na kapalit at mamuhay sa katotohanan ng iyong salita. Aming Ama, sa kabila ng lahat ng aking kamalian, ako'y naniniwala na ang iyong habag ay hindi nagmamaliw at ang iyong pag-ibig ay kailanmay hindi kumukupas. Ipinagkakatiwala ko na sa iyo ang aking mga plano, mga pangarap na nais kong matupad at ang mga pangambang bumabagabag sa aking puso. Alam kong sa iyo walang hindi nalalaman. At kahit hindi ko pa man nasasambit sa panalangin, alam mo na ang laman ng aking damdamin. Kaya naman sa umagang ito, sa liwanag ng bagong simula, ako'y nagpapasya na magtiwala muli. Hindi sa sarili kong lakas, kundi sa iyong kapangyarihan. Hindi sa aking kakayahan, kundi sa iyong karunungan. Hindi sa mga bagay ng mundo, kundi sa iyong walang hanggang katapatan. Sa iyo ako umaasa, Panginoon. Sa iyo ako kumakapit. Habang ako'y patuloy na naglalakbay sa buhay na puno ng pagsubok, salamat dahil hindi mo ako iniiwan. Sa gitna ng unos, ikaw ang aking kanlungan. Sa mga gabi ng luha, ikaw ang aking aliw. At sa bawat pagbagsak, ikaw ang umakay sa aking pagbangon. Puspusin mo ako ng iyong espiritu upang sa lahat ng aking gawain, ikaw ang magmamalas. Na sa bawat taong aking makasalamuha, madama nila ang iyong presensya sa pamamagitan ko. Na maging salamin ako ng iyong kabutihan at maging kasangkapan ng iyong biyaya. O Diyos ng buhay at pag-asa, tinatanggap ko ang araw na ito bilang pagkakataon na mamuhay sa liwanag ng iyong awa. Mula sa unang hinga ko ngayong umaga hanggang sa huling pintig ng gabi, ikaw nawa
ang siyang maging dahilan ng lahat ng aking kilos at pasya. Tulungan mo akong mamuhay ng may pagpapakumbaba, may katatagan sa pananampalataya at may galak sa paglilingkod. Palakasin mo ang aking pangunawa, linangin mo ang aking malasakit at itanim sa aking puso ang pag-asang ikaw lamang ang kayang magbigay. Pag-asang hindi nababali kahit ng pinakamalakas ng alon ng buhay. Sa pagtatapos ng panalangin ito, itinatanghal ko ang iyong banal na panalangin, O Diyos na walang hanggan. Salamat sa pagbibigay ng kapayapaang hindi kayang tumbasan ng mundo, sa pagbibigay ng kapatawarang dumudurog sa pader ng pagkakasala, at sa pagbibigay ng pag-asang nagbibigay buhay sa bawat puso. Sa iyo ko iniaalay ang aking sarili. Gamitin mo ako ayon sa iyong layunin. At hayaan mong ang buong araw kong ito ay maging alay ng papuri sa iyo. Naway ang bawat oras ng pagpatotoo ng iyong kabutihan at ang bawat tibok ng aking puso ay maging awit ng pasasalamat sa iyong walang hanggang pagmamahal. Amen. Diyos na dakila, Ama naming mapagkalinga at puno ng habag, sa pagsilang ng panibagong umaga ay lumalapit ako sa iyong banal na presensya na may pusong puspos ng pasasalamat. Habang dahan-dahang sumisilip ang sinag ng araw sa kalangitan, naaalala ko ang iyong wagas na pag-ibig na sa bawat pagising ko'y muling ipinadarama. Salamat, Panginoon, sa biyaya ng panibagong simula, isang panibagong pagkakataong iyong ibinigay upang ako'y muling makalakad sa daang matuwid. Hindi ko man lubos na nauunawaan kung bakit sa kabila ng aking pagkukulang ay patuloy mo akong binibigyan ng buhay. Ako'y nagpapakumbaba at nagpupuri sa iyong dakilang awa. Sa katahimikan ng umaga, tila ba ang bawat dampi ng hangin ay paalala ng iyong pagyakap, at ang bawat huni ng ibon ay awit ng inyong kabutihan. Sa bawat hibla ng liwanag na bumabalot sa mundo, naroroon ka bilang ilaw ng aking landas at tagapagtaguyod ng aking puso. Salamat sa pagtitiis mo sa aking paulit-ulit na pagkadapa. Salamat sa iyong hindi nauubos na pagtanggap at sa walang sawang pag-abot ng iyong kamay sa akin tuwing ako'y naliligaw. Ngunit ngayon, Ama, habang bagong araw ay isinisilang, inaamin kong hindi sapat ang aking mga salita upang ibsan ang bigat ng aking kasalanan. Pumasok ako sa iyong presensya ngayon, hindi lamang upang magpasalamat, kundi upang buong kababaang loob na humingi ng kapatawaran. Marami akong nagawang taliwas sa iyong kalooban. Marami akong naisip, nasambit at nagawa na nagdulot ng sakit sa aking kapwa, at higit sa lahat, sa iyo. Sa aking pagiging marupok, ako'y nakalayo sa inyong layunin. Sa aking pagkukulang, nasaktan ko ang iyong puso. Kaya't sa umagang ito, Panginoon, hinahayaan kong ang iyong liwanag ay tumagos sa dilim ng aking budhi. Linisin mo po ako, tanggapin ang dumi ng aking mga pagkakasala. Hugasan mo ako sa pamamagitan ng iyong grasya at pag-ibig. Ibalik mo ako sa pagkakakilanlan na iyong nilikha. Isang anak mong may malinis na puso at tapat na kaluluwa.
Hinihiling ko ang kapatawaran, hindi lamang upang ako'y mapatawad, kundi upang muli kong maranasan ang kalayaan sa loob ng iyong kalinga. Huwag mo akong hayaang manatili sa tanikala ng kahapon. Pagkos, hilumin mo ang sugat ng aking pagkukulang at turuan mo akong magpatawad rin sa aking sarili at sa mga taong nakasakit sa akin. O Diyos ng pag-unawa at habag, itinututok ko sa iyo ang bawat hinaing ng puso kong pagod at bawat tanong na hindi ko na kayang sagutin. Ipinagkakaloob ko sa iyo ang bawat sulok ng aking buhay, maging ang bahaging puno ng takot, alinlangan at pagkabasag. Tulungan mo akong mamuhay ng may kapayapaan na hindi na binabagabag ng aking nakaraan, kundi pinatitibay ng iyong pangako ng bagong simula. Ipinagkakaloob mo sa akin ang lakas upang ituwid ang aking landas, ang liwanag upang makita ko ang iyong kalooban, at ang lakas ng loob upang harapin ang bawat araw ng may bagong pananampalataya. Hinihiling ko, Panginoon, na habang ang araw ay sumikat din sa puso ko ang pagnanasang maging tapat sa iyo. Gawin mo akong sisidla ng iyong liwanag na sa halip na makasakit, ako'y maging daluyan ng pag-asa. Na sa bawat halip ng pagdala ng pagdududa, ako'y maging mensahero ng iyong kabutihan. At sa mga oras na ako'y muling madapa, O Diyos, naway maalala ko na hindi pa muli ang lahat. Dahil ikaw ay laging naririyan, naghihintay, umaabot at tumatanggap. Hayaan mong sa bawat pagbagsak ko, mas lalo akong matutong lumapit sa iyo. Sa iyo ko rin inilalagak ang aking mga hangarin, mga dasal na hindi ko may pahayag, at mga pangarap na tahimik kong dinadala sa aking dibdib. Tinatanggap ko ang iyong plano sa aking buhay, kahit minsan ay hindi ito ayon sa nais ko. Dahil alam kong higit ang iyong pagkaunawa kaysa sa aking karunungan. Sa iyo ko ipinapaubaya ang bawat takbang, ang bawat pagpili, ang bawat desisyon. Gawin mo akong kasangkapan ng iyong kapayapaan at lumikha ka ng bagong puso sa akin. Puso na hindi maramot, puso na may malasakit, at pusong laging handang sumunod. Ngayoy humaharap ako sa iyo na may panibagong lakas ng loob at buo ang pananalig. Hindi ko alam ang lahat ng mangyayari. Hindi ko hawak ang kinabukasan. Ngunit ang katiyakan ng iyong presensya ay sapat upang mapanatag ang aking kaluluwa. Batid kong ang iyong mga kamay, walang paglalakbay na masasayang, walang luha na walang kabuluhan, at walang panalangin na hindi mo naririnig. Sa iyo ko isinusuko ang aking araw. Ikaw nawa ang siyang maging sentro ng bawat sandali, ang saliga ng bawat gawain at ang pinagmumulan ng bawat tagumpay. Tulungan mo akong itama ang aking landas, mahalin ang aking kapwa, at tanggapin ang aking sarili bilang iyong anak na minamahal. Maraming salamat, O Diyos, sa pagkakataong muling bumangon at magbagong buhay. Maraming salamat sa pag-asa
sa pag-ibig at sa pag-asang hindi nauubos. Sa pagsikat ng araw, naway sumikat din sa puso ko ang iyong presensya. At sa bawat pintig ng oras, ikaw nawa ang maging alaala ng aking kaluluwa. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at pasasalamat magpakailanman. Ikaw ang simula at wakas ng lahat. At sa iyo lamang ako nananalig. Amen. Amang nasa langit, sa pagbubukas ng bagong umaga, ako'y lumalapit sa iyong presensya na may pusong puspos ng pasasalamat. Sa liwanag na muling sumilay sa aking mundo, ako'y nagpupugay sa iyong kadakilaan. Tunay ngang ang bawat umaga ay patutuo ng iyong habag. Isang panibagong simula na hindi ko pinaghirapan, ngunit buong laya mong ipinamamana. Maraming salamat, Panginoon, sa pagmulat ng aking mga mata, sa hiningang patuloy na dumadaloy sa aking katawan, at sa pagkakataong muling makapaglakbay sa araw na ito ng may panibagong pag-asa. Salamat sa katahimikan ng gabi na iyong ipinagkaloob, sa katahimikan kung saan ang aking puso'y nakatago ng panandaliang kapayapaan. Salamat sa iyong di masukat na kabutihan, sa kabila ng aking kakulangan at pagkaligaw ay hindi nagmamaliw. Salamat sa iyong walang sawang pagdamay sa aking mga pangangailangan, sa mga biyayang nakikita at di nakikita, at sa mga pagkakataong hindi ko man lubusang nauunawaan, ikaw ay patuloy na gumagawa. Salamat sa mga taong iyong ginagamit bilang kasangkapan ng iyong pagmamahal sa pamilya, mga kaibigan, at mga taong nagdudulot ng liwanag sa gitna ng aking dilim. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyong kagandahang loob, Ama, ako'y lumalapit sa iyo ngayon na may pusong marupok at damdaming pasan ang bigat ng aking mga kasalanan. Dalangin ko ang iyong habag, sapagkat marami akong pagkukulang at kabiguang humadlang sa akin upang mamuhay ng lubos sa iyong kalooban. Marami akong mga salitang binitawan na nakasakit, mga gawaing nakaliligaw, at mga pag-iisip na humahadlang sa akin upang makita ang iyong liwanag. O Diyos ng kapatawaran, sa umagang ito, hinihiling ko na linisin mo ako. Hugasan ang aking puso ng iyong banal na tubig upang ako'y maging karapat-dapat muli sa iyong harapan. Palayain mo ako sa mga bigat ng kahapon, sa mga alaalang nagpapabigat ng damdamin at konsensya. Bigyan mo ako ng lakas upang tanggapin ang aking mga pagkakamali at maging bukas sa pagbabagong mula sa iyo. Tulungan mo akong matutong humingi ng tawad, hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa mga taong aking nasaktan, upang sa kapayapaan ay muli kong maranasan, hindi lamang sa panlabas, kundi higit sa lahat, sa kaloob-looban ng aking pagkatao. Panginoon, itinataas ko rin sa iyo ang takot na bumabalot sa aking puso ngayong araw. Sa harap ng maraming alalahanin at suliranin sa buhay, ako'y muling umaasa sa iyong paggabay. Sa bawat takbang na aking tatahakin, sa bawat desisyong aking gagawin,
maging liwanag ka na nagtuturo ng tamang landas. Ipinagkakaloob ko sa iyo ang mga tanong na bumabagabag sa aking isipan. Mga katanungang hindi ko kayang sagutin sa aking sarili. Sa gitna ng mga unos, ituro mo sa akin kung paano manatiling matatag sa pananampalataya. Kapag ang landas ay tila nawawala sa liwanag, yakapin mo ako at akayin patungo sa daang matuwid. Hinihiling ko rin, O Diyos, ang kapayapaang nanggagaling lamang sa iyo. Isang kapayapaang hindi kayang tibayin ng anumang pagsubok o takot. Punuin mo ang aking kaluluwa ng kapanatagan, lalo na kapag ako'y nangangamba sa hinaharap. Turuan mo akong ipagkatiwala ang lahat sa iyo, ang aking mga pangarap, mga plano, pati na rin ang aking mga kabiguan. Sa kabila ng aking kahinaan, ako'y nananalig ng iyong pag-ibig ay sapat upang punan ang lahat ng kakulangan sa aking puso. Alam kong sa iyo lamang ako makatatagpo ng tunay na kalayaan, ang kalayaang nagmumula sa tunay na pagpapatawad. Itinataas ko rin ang mga taong naging bahagi ng aking mga sugat. Mga taong minsang nagdulot rin ng kirot sa aking damdamin. Patawarin mo rin sila, O Diyos, at puspusin mo sila ng pag-unawa at pagbabago. Bigyan mo ako ng pusong mapagpatawad na marunong magpatawad. Hindi dahil sila ay karapat-dapat, kundi dahil ikaw mismo ang nag-utos na magmahal sa kabila ng sakit. Gawin mo akong daluyan ng kapayapaan, ng pagbabagong loob, at ng tunay na malasakit sa kapwa. Sa bawat paghinga ko'y naway maging dalangin ang bawat tibok ng puso ko para sa mundo, na ang iyong pag-ibig ay may padama sa bawat nilikha. At ngayon, sa pagbubukas ng araw na ito, Panginoon, itinataya ko ang aking buong tiwala sa iyo. Wala akong hawak kundi ang iyong mga pangako. Mga pangakong hindi kailanman napapako. Sa iyong mga salita, ako kumakapit. Sa iyong mga yakap ako sumusunod. Bagamat hindi ko man nauunawaan ang lahat na nangyayari sa aking paligid, ako'y naniniwala na sa iyong plano ay may layunin at sa iyong oras ay may kaganapan. Ikaw ang bukal sa lahat ng pag-asa, ang ilaw na gumagabay sa gitna ng dilim, at ang sandigan sa bawat pagod ng kaluluwa. Naway sa bawat sandali ng araw na ito, maging matatag ako sa pananampalataya, panatag sa iyong kalooban, at masigasig sa pagtutupad ng iyong mga utos. Huwag mo akong pabayaan, Panginoon. Sa bawat hamon ng buhay, panatilihin mong matibay ang aking pananalig kahit sa gitna ng pagdurusa, at gawin mo akong ilaw sa kadiliman ng mundo. Sa iyo ko iniaalay ang araw na ito, O Diyos ng walang hanggang pag-ibig. Naway ang aking mga salita at kilos ay maging alay ng papuri sa iyo. Gamitin mo ako bilang kasangkapan ng iyong kabutihan. Naway sa bawat taong makasalamuha ko ay makita nila ang anino ng iyong presensya. Isang paalala na kahit sa gitna ng kaguluhan, may Diyos na patuloy na nagmamahal at nagpapatawad. Itanim mo sa aking puso ang diwa ng pag-asa.
ang sigla ng bagong simula at ang apoy ng pananampalatayang hindi matitinag. Tulad ng liwanag ng umaga na sumisibol mula sa dilim ng gabi. Naway ang aking buhay ay maging patunay ng iyong patuloy na pagbabago at pagtubos. Sa iyo ko iniaalay ang lahat, O Diyos, ang aking puso, isipan, katawan at kaluluwa. Taglay ko ang kababaang loob ng aking nilalang na walang maipagmamalaki, kundi ang iyong biyaya. Salamat sa panibagong pagkakataong maging mas mabuting anak mo. Salamat sa liwanag ng iyong pag-ibig na patuloy na nagpapainit sa malamig kong damdamin. Salamat sa pag-asang muling sumisikat tuwing umaga. At salamat sa kapatawarang hindi ko man kayang bayaran ay malaya mong ibinibigay. Ang lahat ng ito ay aking idinadalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, ang aking tagapagligtas at ilaw ng aking buhay. Amen. Aming Amang nasa langit, ikaw na aming ilaw sa dilim, aming kanlungan sa panahon ng unos, at aming matatag na muog sa gitna ng kaguluhan. Kami po ay lumalapit sa iyo ngayon ng buong kababaang loob at pananampalataya. Sa gitna po ng magulong takbo ng mundo, Panginoon, kami ay tila mga batang ligaw sa gitna ng malawak at maingay na lungsod. Bawat araw ay tila may panibagong suliranin, panibagong balita ng karahasan, kalamidad, digmaan, kagutuman, pagkawatak-watak at kawalan ng katarungan. Minsan kami po ay natatakot, minsan kami ay napapagod, at sa maraming pagkakataon nawawalan kami ng direksyon. Kaya't narito po kami, Panginoon, dumudulog, humihingi ng iyong liwanag at kapayapaan. O Diyos, sa gitna ng kaguluhan ng aming paligid, bigyan mo po kami ng kapayapaang hindi kayang ilarawan ng mundo. Hindi ang kapayapaan na pansamantala o nakabase sa katahimikan ng paligid, kundi ang kapayapaan na nagmumula sa iyo. Ang kapayapaang matatag kahit sa gitna ng unos. Ang kapayapaang payapa pa rin kahit hindi naiintindihan ang mga nangyayari. At ang kapayapaang nagpapalakas sa amin kahit kami ay sugatan at pagod na pagod. Kapag ang paligid namin ay puno ng ingay ng mga negatibong salita, ng pagkakagulo at pagkakabahagi, ng takot at ng pagkawalang pag-asa. Turuan mo kaming manahimik sa iyong presensya. Turuan mo kaming pumikit sa mga bagay na panandalian at ituon ang aming paningin sa iyong walang hanggang pagmamahal. Panginoon, kalmahin mo ang aming puso gaya ng pagpapayapa mo sa dagat noong ikaw ay nasa bangka. Sa isang salita mo lamang, Panginoon, ang bagyo ng aming kaluluwa ay maaaring tumahimik. Patawarin mo po kami kung minsan kami ay masyadong abala sa paghahanap ng solusyon sa aming sarili. Patawarin mo kami kung sinusubukan naming kontrolin ang lahat, ang aming kinabukasan, ang aming pamilya, ang aming kapalaran, na para bang nakalimutan naming ikaw ang Diyos ng lahat ng bagay. Tulungan mo kaming muling manampalataya ng buo. Tulungan mo kaming isuko ang aming takot, pangamba at pagdududa sa iyo.
Sa mga oras na kami pinanghihinaan ng loob dahil sa personal na kaguluhan, problema sa pamilya, pagkakawatak-watak ng relasyon, kawalan ng kita, kalimutan, kalituhan sa desisyon, at mga lihim na sakit sa loob. Ikaw ang maging aming lakas. Maging kapayapaan ka po sa bawat puso naming naghahanap ng sagot. Maging kalakasan ka po sa mga oras na kami ay hindi na makabangon. Maging pag-asa ka po sa gitna ng kawalan. O Diyos, hindi mo ipinangakong magiging madali ang buhay. Ngunit ipinangako mong hindi mo kami iiwan kailanman. Kaya't Panginoon, kumakapit kami sa iyong pangako. Sa gitna ng magulong mundo, ikaw ang aming sigurado. Sa gitna ng kalituhan, ikaw ang aming gabay. Sa gitna ng kawalang katiyakan, ikaw ang aming tanging kasiguraduhan. At kung sakaling kami ay mapuno na ng pangamba at hindi na makapagdasal, paalalahanan mo kami na sapat na ang tumahimik at maramdaman ang iyong presensya. Sapagkat kahit hindi kami makapagsalita, naririnig mo ang bawat tibok ng aming puso, bawat buntong hininga at bawat pumatak na luha. Hindi kami kailanman nag-iisa sapagkat ikaw ay Diyos na laging kasama. Panginoon, hinihiling po namin na gamitin mo ang kaguluhang ito para sa kabutihan. Sa pananampalatayang palalalimin, hayaan mong kami ay maging bahagi ng plano mong iyon. Bigyan mo po kami ng pananaw na higit pa sa aming sarili. Turuan mo kaming maging tagapagdala ng kapayapaan sa ibang tao, na kahit kami ay dumaan din sa unos, kami ay maging saksi ng iyong katapatan. Aming Diyos, ang kaguluhan ng mundo ay hindi hadlang para maghari ka. Kaya't hayaang maghari ka sa aming puso ngayon. Maghari ka sa aming mga pamilya, sa aming mga tahanan, sa aming mga desisyon, at sa aming mga kinabukasan. Maging ang bawat sulok ng aming buhay na magulo, ikaw na po ang umayos at magbigay liwanag. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat sa iyo may katiyakan sa gitna ng gulo, may pag-asa sa gitna ng kawalan, at may kapayapaan sa gitna ng bagyo. Kami po ay patuloy na magtitiwala. Kami po ay patuloy na mananampalataya. Kami po ay patuloy na susunod kahit sa gitna ng kaguluhan. Sapagkat alam naming ikaw ay Diyos na tapat at makapangyarihan. Ikaw po ang aming panalangin sa ngalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas at hari ng kapayapaan. Amen. Aming Diyos na mapagmahal at laging mahabagin, muli po kaming lumalapit sa iyo, hindi bilang mga taong matatag, kundi bilang mga pusong pagod, isipang gulong-gulo at damdaming hindi mapakali. Sa bawat araw na lumilipas, tila parami ng parami ang tanong na hindi masagot, ang suliraning hindi matapos, at ang damdaming hindi matahimik. Kaya't ngayon, Panginoon, hinihiling naming muli ang iyong kapayapaan. Kapayapaang buhay, malalim at tanging mula sa iyo lamang. Sa gitna po ng panloob naming kaguluhan, mga iniisip na paulit-ulit, mga pangyayaring hindi namin matanggap, at ang sugat na pilit naming itinatago, hinihiling po namin, Panginoon, yakapin mo kami. Wala kaming ibang takbuhan kundi ikaw. Kapag kami hindi na alam ang gagawin,
ikaw ang aming pag-asa. Kapag kami gulong-gulo na ang damdamin at nabubulag sa emosyon, ikaw ang aming liwanag. Turuan mo po kaming tumahimik sa iyong presensya. Hindi ang katahimikang walang tunog, kundi ang kapahingahang may kasamang pagtitiwala. Ang tiwalang kahit hindi namin kontrolado ang lahat, kontrolado mo ito. Kahit hindi malinaw sa amin ang kasalukuyan, hawak mo ang aming bukas. Kahit masakit ang nangyayari ngayon, may layunin ka sa lahat ng ito. Panginoon, sa mga oras na kami ay sinusubok, hindi lang sa panlabas, kundi sa kaibuturan ng aming pagkatao, turuan mo kaming humawak sa iyong salita. Ipaalala mo po sa amin na hindi namin kailangang lutasin ang lahat, sapagkat ikaw ang Diyos na may alam ng lahat. Hindi namin kailangang pasanin ang mundo, sapagkat ikaw ang Diyos na may hawak ng mundo. Panginoon, linisin mo po ang aming puso sa anumang alalahanin na nagpapabigat sa aming loob. Hipuin mo po ang aming mga damdamin, takot, galit, pagdududa, inggit, sama ng loob, panghihinayang, lahat ng ito ay iniaalay namin sa paanan ng iyong trono. Palitan mo po ito ng kapanatagan, katiyakan at lakas mula sa iyo. Turuan mo kaming tumingin hindi sa laki ng aming problema, kundi sa laki ng aming Diyos. Sa panahong kami ay hindi nauunawaan ng iba, o kami man mismo ay hindi maintindihan ng aming sarili, paalalahanan mo kaming ikaw ay Diyos na hindi naghuhusga kundi umuunawa. Diyos na hindi nagsasawang umaalalay, makinig at umibig kahit kami ay paulit-ulit na mahina. Salamat po, Panginoon, dahil ang iyong kapayapaan ay hindi base sa sitwasyon kundi sa presensya mo sa buhay namin. Salamat po sapagkat kahit sa gitna ng pinakamalalim naming kaguluhan, may tinig kang nagsasabing, "Anak, ako ang iyong kapahingahan. Ako ang iyong sandigan. Ako ang iyong Diyos. Hindi kita iiwan." Kaya, Panginoon, sa lahat ng ito, kami ay muling sumasandig sa iyo. Sa iyo ang aming tiwala, sa iyo ang aming pag-asa, sa iyo ang aming buhay, sa pangalan ni Jesus, na aming tagapagligtas at prinsipe ng kapayapaan. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyo kami muling lumalapit, dala ang bigat ng aming puso para sa mundong aming ginagalawan. Isang mundong puno ng sigalot, pagdurusa at ingay. Isang mundong tila palayo ng palayo sa iyong kalooban. Ngunit naniniwala kami, Panginoon, na ang iyong kamay ay hindi kailanman maikli, ngunit abutin ang lahat ng nasasaktan, nawawala at naguguluhan. Panginoon, sa bawat balita ng digmaan, karahasan at pagkakawatak-watak, kami ay lumuluha. Sa bawat batang umiiyak sa gutom, sa bawat ina na nagluluksa, at sa bawat ama na nawala ng trabaho at pag-asa, kami po ay sumasamo sa iyo. Tumingin ka, O Diyos, sa iyong nilikha. Kaawaan mo po ang mga sangkatauhan. Tulungan mo po kaming makita na kahit sa gitna ng gulo, ikaw ay Diyos na buhay, gumagawa at hindi natutulog. Sa bawat bansa na nilalamon ng galit, kasakiman at kapangyarihan, dalangin po namin ang iyong paghahari. Sa mga lider ng mundo na nakakalimot sa kabutihan,
Ilawan mo po ang kanilang isipan. Ipaalala mo na tunay na kapayapaan ang hindi nagmumula sa armas, kapangyarihan o kayamanan, kundi sa iyong katotohanan, katarungan at pagmamahal. Panginoon, hindi rin po mismo bilang mga ordinaryong tao ay minsan nagiging bahagi ng kaguluhan. Minsan, kami ang nagkakalat ng ingay sa halip na katahimikan, ng galit sa halip na kapayapaan, ng pagkakanya-kanya sa halip na pagkakaisa. Patawarin mo kami, linisin mo ang aming puso, at gamitin mo po kami bilang mga kasangkapan ng iyong kapayapaan. Turuan mo kaming magpakumbaba at manalangin ng may malasakit. Huwag kaming tumingin lang sa sariling suliranin, kundi bigyan mo po kami ng puso na nakikiramay at dumadalangin para sa buong daigdig. Huwag kaming mawala ng pag-asa kahit ang paligid ay tila malayo na sa kabutihan, sapagkat alam namin, Panginoon, na Ikaw ay Diyos na hindi nabibigla, hindi nagbubulukan, at kailanmay hindi natatalo. Ikaw po ang Diyos na may hawak ng kasaysayan. Ikaw po ang simula at wakas, at kung ano man ang kaguluhang aming nararanasan ngayon, alam naming hindi ito ang wakas, sapagkat ang huling salita ay sa iyo lamang nanggagaling. Kaya't sa gitna ng kaguluhan ng mundo, sa pagitan ng mga sirenang sumisigaw ng panganib, ng mga gutom ng tiyan, ng mga giyerang walang saysay, at ng mga pusong nawawala ng pag-asa, nagtataas kami ng isang taimtim na panalangin. Panginoon, idaloy mo ang iyong kapayapaan sa buong mundo. Baguhin mo ang puso ng tao, simulan mo sa amin. Gawin mo kaming ilaw sa dilim, tinig ng kabutihan sa gitna ng sigawan, at kamay ng awa sa gitna ng karahasan. Naway ang bawat araw ay maging hakbang papalapit sa kapayapaang mula sa iyo. At kahit hindi namin makontrol ang buong mundo, alam naming kontrolado mo ito. Kaya't sa iyo po namin isinusuko ang lahat ng takot, galit at kaguluhan. Panginoon, Ikaw ang aming tanging pag-asa. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, ang aming kapayapaan at tagapagligtas. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, Panginoon ng langit at lupa, sa oras pong ito ay lumalapit ako sa iyo. Dala ang isang pusong pagod, isang isipang magulo, at isang espiritong tila nauupos. Wala po kaming maibubuga ngayon kundi ang aking kahinaan. Wala po akong dalang lakas kundi ang katotohanang kailangan kita ngayon, higit kailanman. O Diyos, napakarami pong nangyayari sa aking paligid at sa loob ng aking kalooban. Parang sabay-sabay ang unos. May mga problema akong hindi alam kung saan magsisimula. May mga tanong akong paulit-ulit kong tinatanong sa sarili ko at sa iyo, pero tila wala pa ring kasagutan. Parang nawawala na ako sa gitna ng lahat ng ito, Panginoon. Parang nawawala ako sa sarili ko. Parang napakalayo ko sa iyo. Hindi ko na po alam kung tama pa ba ang mga ginagawa ko. Minsan, pilit kong pinanghahawakan ang pananampalataya ko, pero parang dulas-dulas na ito. Minsan, pilit akong nananalangin, pero tila walang sagot. Minsan, sinusubukan kong ngumiti, pero sa loob ko ay wasak ang damdamin. Panginoon, nakakapagod na. Totoo po, pagod na ako.
Hindi lang sa pangyayari, kundi sa mismong sarili ko. Sa mga gabing hindi ako makatulog sa dami ng iniisip, sa mga araw na pakiramdam ko'y wala na akong silbi, sa mga panahong ang damdamin ko'y parang basag na salamin, pinipiraso ng takot, lungkot, galit at panghihinayang at pangungulila. Panginoon, dinirinig mo po ba ako? Panginoon, dinirinig mo pa ba ako? Pero sa kabila ng lahat ng ito, narito pa rin ako, lumuluhod, tumatawag, humihinga ng pag-asa. Kahit pa kaunti na lang. Sapagkat kahit pa ako'y gulong-gulo, naniniwala akong hindi ka nagbabago. Kahit ang puso ko ay pabago-bago, ang iyong pag-ibig ay palaging tapat. Hindi ka kagaya namin, Panginoon, na madaling mapagod o magsawa. Ikaw ay Diyos na hindi sumusuko kahit kami ay halos bumitaw. Patawarin mo po ako, Panginoon, sa mga panahong pinagdududahan kita. Sa mga oras na inuuna ko ang takot kaysa sa tiwala. Sa mga pagkakataong akala ko'y ako na lang ang dapat umako ng lahat. Sa mga oras na hindi ko na iniisip ang presensya mo dahil sa dami ng ingay sa mundo at sa loob ng puso ko. Linisin mo po ako, hugasan mo ang puso ko sa lahat ng pagdududa, galit at pagkabigo. At ngayon, Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng bagay na bumabagabag sa akin. Lahat ng bagay na hindi ko kayang kontrolin. Lahat ng iniisip ko gabi-gabi. Lahat ng sakit na hindi ko masabi kahit kanino. Lahat ng hangaring itinatago ko na lang sa katahimikan. Lahat ng sugat na hindi kita alam kung kailan hihilom. Sa iyo ko po ibinibigay, Panginoon. Ipaalala mo po sa akin, O Diyos, na sapat ka. Na sa gitna ng kaguluhan, ikaw ang katahimikan. Na sa gitna ng kawalang katiyakan, ikaw ang katiyakan. Na kahit tila walang sagot ngayon, ang katahimikan mo ay hindi katumbas ng kawalan ng malasakit. Ang katahimikan mo ay paanyaya para sa mas malalim na pagtitiwala. Palitan mo ang aking gulo ng kapayapaan. Palitan mo ang aking takot ng tapang. Palitan mo ang aking pagkalito ng direksyon. Palitan mo ang aking panghihina ng kalakasan mula sa iyong espiritu. Palitan mo ang aking pagdududa ng pananampalatayang muling sumasampalataya kahit hindi pa nakikita ang resulta. Panginoon, kung ang pananampalataya ko ay isang sinulid na lang, pakahawakan mo ito. Kung ang panalangin ko ay isang buntong hininga na lang, tanggapin mo ito. Kung ang pagkatao ko'y tila basag, buuin mo ako muli. Sa wakas, nais kong sabihin, kahit gulo ang lahat, ikaw pa rin ang pipiliin kong lapitan. Ikaw pa rin ang Diyos ng puso kong sugatan. Ikaw pa rin ang liwanag sa isip kong malabo. Ikaw pa rin ang Diyos ko, hindi dahil perpekto ako, kundi dahil tapat ka, mapagmahal ka, at hindi ka kailanman nagkukulang. Salamat, Panginoon, hindi dahil tapos na ang problema, kundi dahil kasama kita sa gitna nito. At iyon ang tunay na kapayapaan. Sa pangalan ng aming tagapagligtas, si Jesus, na siyang kapayapaan sa gitna ng unos. Amen.